Manueli. Waarom moet die jongens niet ik? Ik ga alles uit. Spannend. Cameraman King. Ikaw na, tala. Sa kita ng wake up Ano stress ni may kilay yung straight up Ano po pa nalid sa makeup Kaniba kung tat sa lihat Di ko ay malikos ko rin 10 minutes safe cup Amalay po sa life pusis mo wait up Ano tatay sa lupi ko pa Rumi mati ko pa tayo ng pagswat ko Sa kikiray dalaki ko brain spot 7-6 to wake ka sumafay fat Asi ay ba't sa drop ang may life up Isa up kaming atos lang move na pagswat Ito ni maka ni Kalifas Ibang ka na sa different places Sa batangos ka mo na places Asi kami po dito para may kasi matatapulis na places Inikak to ni tayo po places Sa isa joke sa big bio hasas Ik sinay para gika ni livas Ik en pieces van different flavors Ik as waarom mga frama may neighbors Soos sa pizza kalukan na cages Independent sa show kang may cases Now we feel that we bama po ages As a clock at the 18 ay pass it to tanan yung ID and I see your right. Kasi kako po